ayan guys, let's cook ginataang malunggay or ginataang gulay. Hugasan muna natin. Ayan. So si Tatay Andres po yung naghaling doon. Oh. Si Tatay Andres. Ayan, siya yung nag-saing doon guys. No? So yan, nag-start na akong nagkagod ng lubi. Ayan. So unahin natin itong gulay para itakang. So lagay na natin sa ating saingan. Ayan. Kasi pakuluan pa natin yan. Ayan, so okay na yan. Tayo ba? Lagyan na natin ng tubig. Kunti lang. Ayan. So next, ilagay na natin doon sa saingan. Ayan. Ayun, no? Kuha muna tayo ng takip. So, takpan natin. Ayan. So, yan na po yung ating saingan. Napakagandang panggatong ni Tatay Andres yan, guys. So, pag kumukulo na yan, guys, ilagay natin yung gata. So, maggawa pa tayo ng gata, no? Takpan na natin. Continue muna tayo sa pagkagod ng lubi. Ganito lang yung pagkagod. Medyo So yan, tapos na. Yan, oh, ito na po yung ating nakuliktang paragata. Yan. So pigain na natin to. Yan, lagyan natin ng baso ng tubig. Kunti lang. Yan. Pigain na natin. So, naghugas na po ako ng kamay. Kailangan talaga malinis. Para iwas germs. Yan, itong malaking lubi na to. Niyog. Kailangan yan tanggalin. Kasi baka masugatan tayo. Napakasimple lang maggata ng niyog. Tingin mo lang, kailangan mong i-force ng mabuti para lalabas talaga yung gata. Ganyan. Ganyan, guys. Tapos, itong mga ganito guys, itong mga sapal, pwede mo itong ipakain sa manok. Sa amin dito sa bukid, ipakain namin sa manok. So, yan.
So update tayo. Iyan, kumukulo na po yung ating gulay. Yan. So pag makunti na lang yung kanyang tubig, lagay natin yung gata. No? Ayan, so takpan natin ulit. So ngayon, gagawin muna natin yung malunggay. So yan guys, tapos na ang ating malunggay. So next natin is ilagay natin yung gata. Ayan, so ilagay na natin yung gata natin. Ayan oh, kumukulo na talaga. Ilagay natin yung gata. Pisong gata. So, pag kumukulo na yan guys, ilagay natin yung malunggay, no? So, takpan natin ulit. Simpleng ginataang gulay sa bukid. Ganyan po. Walang halong ingredients. Yan. So, takpan natin ulit. Kasi pag kumukulo na yan, ilagay natin yung malunggay. Yan. Ayan, so ilagay na natin yung malunggay. Kasi parang kumukulo na yung ating saingan. Yan oh. Tingnan nyo yan. So ilagay natin yung malunggay. Yan. Fresh malunggay from the farm. Ayan. Ayan. So, takpan natin. Ayan. So, after that guys, ilagay na natin yung ating panimpla. Only asin lang yung ating panimpla, no? Wala tayong gumagamit ng bitchin. Ayan. So, ilagay na natin yung asin. Ayan na. Ang ating ginataang gulay. Simpleng gulay na ginataan sa bukid. By Tips Me You. Ayan guys. So saktong-sakto na yung ating gulay. Oh. Wow. Nakakagutom. So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always and God bless everyone. Thank you. Bye-bye po. Ang sarap nito. Wow. Ingat po kayo. Bye-bye.